Good morning mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay, no. Dito pala kami ngayon mga tupay sa Wonder Ilog mga tupay. Kasi nung nakaraan taong mga tupay, dito kami nakahuli ng malaking hito. Kaso nga lang ngayon mga tupay ay napakababa pa rin ang tubig mga tupay, oh. Tapos medyo lumiit na yung ilog. Mga water lily mga tupay, kaya yung ilog pumipipot siya, tapos mababa yung tubig. Yan, dito pala mga tupay ay marami na ring anglers mga tupay na nandito na ngayon. Nakakwentuhan ko sila mga tupay, lahat kami wala pang huli. Iwan ko lang mga tupay kung makakahuli kami ngayon dito mga tupay. Kaya shout out pala kay Katsoy, dito ka pala kahapon. Tumawid ka doon sa kabila. Yan, shout out sa iyo Katsoy, ikaw naman ngayon yung nandito. Sana makahuli kami dito ngayon, pero pag wala baka lilipat kami ng ibang spot. Mababa talaga yung tubig. Siguro may oras dito nakakain. Siyempre pag matagal maiinip ka naman, kaya lilipat siguro kami ng ibang spot. Yan, marami nang anglers ngayon dito mga tupay. Ang kasama ko pala ngayon mga tupay si pare at si mami. Yan, si mami naghalis na sa kanyang pamingwit. Yan, mami. Mami. Ganda ng sombrero ni mami, oh. Marami kayong dalang bulapit papi na sa 30. Namatay yung bulapit na Kunti lang din siguro ba? Kahit mga lang. Yun, doon na lang. Kausapin mo lang kasi sa kanila yung Namatay yung bulate namin. Namatay. Namaho. Ayan mga katupay. Lahat kami dito mga tupay, wala pang huli. Yung iba mga tupay kararating pa lang. Yan sila. Okay mga tupay, tabayan nyo na mga tupay kung makakahuli pa kami ngayon dito mga tupay. Grabe, init din dito, palo na yung iba. Kasama ko ngayon si pare at saka si daddy, si mami. Apat kami ngayon dito mga tupay. Lang alam kung saan kami dito lilipat kung hindi kami makakahuli mga tupay. Yan mga katupay, kumikipot na yung ilog dito sa Wonder Ilog. Di katulad dati, malawak to pare, di ba? Tapos malalim yung tubig. Ngayon mababa na, makipot yung ilog dahil kinain na siya ng mga water lily. Yan. Yun, marami na rin anglers dun mga tupay. Wala pa rin kaming huli, wala pang kumagat. Yan. Ganda talaga ng sombrero nyo mami, ah. Doble nyo, may payo na, may sombrero pa. Ayan, saka si daddy, oh. Ayos daddy, ah, para kang hapon yung sombrero mo daddy, ah. Ano, huli? Uy, papla plap plak plang kahoy pala, baka maputol na di. Ay, kala mo malaki yung kumakagat, ah. Kahoy yung malaki. Oo, one down. Huwag kang maputol. Ay, kahoy nga. Kahoy, ay di, parang unan. Uy, baka diretso yung paa mo dyan. Ano mo yun ang kahoy dali? Kahoy. Dali, ramay pangawit. Asan na yung kawayan dito? Pahiram nga ako sandali kuya. May sumabit. Pahiram lang sandali kuya.
Unan yata yan daddy. Ulan talaga. Hindi na yan matatanggal talaga pag hindi mo... Ay. Okay na. Tabi na yan daddy. Huwag mo na ibalik. Ano talaga eh. Balik na natin yung kawayan mga tupay. Kumagat na kayo, tilapia. Unan yung unang huli ni daddy. para patulugin ka na yata daddy ah. Ayan mga katupay, lumipat kami dito sa may sa Coast Guard mga tupay. Malapit lang din sa Wonder Ilog mga tupay. Dun sa Wonder Ilog kasi mga tupay wala kaming nahuli. Kaya lumipat kami dito mga tupay. Baka sakaling makahuli kami. Pero wala pa rin nahuli. May anglers din doon mga tupay. Yun o. Mababa masyado ang tubig. Lipat kami dito kung may mahuli ba. Ay. Pare, mabigat ka pare pag sumabit. Paghalis pa lang, tanggal na yan. Ayon mga katupay, dito na naman kami sa Guadalupe. May Taguig mga katupay. Dito na naman kami napadpad dahil doon sa Wonder Ilog mga katupay. Itlog kami doon. Hindi man lang kami nakahuli kahit isang piraso. Kaya balik kami dito sa Taguig mga katupay. Yan, dito naman kami sa Taguig. Tapos doon naman kami sa may ng mga Coast Guard. Malapit lang din doon sa Wonder Ilog mga tupay. Wala pa rin kami nahuli doon mga tupay. Kaya yun, naisipan namin pumunta naman dito sa aming original na spot mga tupay, sa Barangay Buhayang Bato mga tupay. Subukan namin dito kung mayroon ba kami mahuli dahil ang oras natin ngayon ay alas 3 na ng hapon mga tupay. Sana kagkakalatan na ito bago mag alas 5. Dahil pagdating naman ng alas 5 mga tupay ay uuwi na rin kami mga tupay. May mahuli man o wala. Bayan yung mga tupay kung may mahuli pa kami dito. Itong araw na to sana hindi kami may zero talaga. Ay himaki. Okay mga tupay, kabayan nila may mahuhuli ba kami ngayon. Kasalukuyan mga tupay, wala pa rin kaming huli dito. Yan. Durado ka na di ha, mayroon ha. Sinuduhin mo lang. Itlog talaga tayo ngayong araw na to kung di ka makakahuli dyan. Na nga mga tupay, hapon na. Zero. Nabutlog kami ngayon. Huli mga tupay, kahit ika. Lamipat yung pinunta namin. Una doon sa Wonder Ilog. Na Wonder Itlog din kami. Nagbalipat kami doon sa may Coast Guard. Lalo na itlog. Pangatlo naman dito sa Barangay Bato. Barangay Buhayang Bato. Wala pa rin talaga. Zero balan. Yapon. Wala gyapon. Patay, bawi na lang tayo sa sunod dito mga tupay. Siguro to mga September na to dito mga tupay. Pag lumalim na yung tubig mga tupay. Sa ngayon kasi mga tupay sobrang babaw ng tubig. Kaya yung mga isda siguro mga tupay nasa malalim, naghanap sila ng sapat para
sila ng kanilang pinirhiya na hinahanap. Sa ngayon wala talaga. Yung babaw kasi ng tubig mga tupay. Talaga, pero Kahit kandulo ng mga tupay, wala pa rin eh. Wala rin kumakagat talaga. Okay mga tupay, hanggang dito na lang muna mga tupay. Samantala tayo mag-iwalay. Sa pamimimit namin ngayon mga tupay ay talagang wala kami nahuli. Kaya hanggang sa muli, walang ayawan. Sa susunod naman natin pamimimit mga tupay. Kita-kita-kit mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye-bye! Bye-bye! see you next vlog.